Tinambak Camarines Sur. Ayan. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Pasensya na po kayo kasi ngayon lang nakapag-live. Aking watawat. Ayan, meron na tayong dalawang viewers. Mega love shout out po sa ating viewers. Ayan. Good afternoon po, good afternoon. Isang masayang tanghalian po sa ating 16 million viewers. Ngayon lang ulit nakapag-live. Shout out from Singapore. Teka. Alright, 24 million viewers. Shoutout po sa Mary Grace, ayan, mega love shoutout. Maricar Garcia, shoutout po. At yung mga nauna natin na nanood, si Sis de los Reyes. Isang magandang tanghali po sa inyong lahat. Eva Abritrira, Mer Nobleza, ayan. Marilu Kawamura, mega love shout out po. At Maria Paz Okoshi, ayan, si Maika Makadangdang, Gara at G, ayan, Banji Sentino, Bergie Kaday, ayan. Ang sabi ni Miss Belly, dito na nga kami sa Kalampitos, hindi kami comment doon kay Lola Ninita. Nakalive po pa sa kila Lola Ninita. Naku ba, parang may sinabayan akong pag-live Bakit dito okay naman yung comment section? Ayan, isang mapagpalang araw po sa ating 24,000 viewers. Sister Loves, ayan. Dito muna tayo, classmate. Ayan, live na po ulit tayo. Shoutout po Kalampitos watching from Japan, sabi ni James TV. Ayan. Humihina po, medyo humihina ang ating ang ating signal kasi nasa bundok tayo. Ganun, hindi ko po alam bakit daw sa live ni Naninits. Ayan, baka po nakasetting sila dun. Bago ang lahat, sa September 2 po ang update po kay Tatay Eduardo. Pupuntahan ko po siya, kasama sila Sagap. Ako lang yata po magpapaiwan doon kasi sila Sagap po uwi din po doon sa Naga. Uwi din po sila Sagap. Hello, ayan. May bayad na sa ibang live. Bakit? Ba't nagkaroon ng bayad sa ibang live? Sila Sagap kasi po ayaw matulog sa isla. Baka daw po masalvage. Sabi ko naman, kung kahit saan ka pumunta, kung wala ka namang ginagawang tuloy ka lang.
Hindi kami makakomment. Saan po may bayad? Babalik po kami kila Kuya Bal pag may slot na po kasi ngayon wala pang slot. Ayan, shoutout po kay Banji Sentino. Ayan, Sista Loves 8, Megilanobat, Nimpa Dakanay, Miss Bell. Na-miss din namin si Sagap. Dils Reyes, so may bayad. Sino po yung Grace? Ayan mga kalingap, mamaya po handugan ko kayo ng isang awitin na kahit medyo malat tayo, ay pipilitin ko pa rin kumanta para sa inyo. Maranaw to po, Salvacion Arcila. Ayan, isang mapagpalang araw po sa iyo. Ni Risa Sonsa, gandang tanghali, Kalampitos, watching from Singapore. Good noon, sabi ni Sweet Charms. Sweet Charms, sweet ka ba talaga? Kalinga partner din pala siya. Medyo busy ka po sa ano eh. Ang dami kasing kalinga partners ngayon, mga kalingap. Kaya nakakabilib din to si Kuya Bal. Talagang lahat ay binibigyan niya ng pag-asa para umangat ang kanilang channel. At ang laki pong pasalamat ko kay Kuya Bal. Ayan, shoutout muna tayo kay sino po ba hindi ko nabanggit? Joy Beng Luma. Ayan, mega love shoutout. Umaria Kahar. Ayan, si Sis de los Reyes. Ayan. Daisy Resurrection. Mega love shoutout po, Daisy. Nancy Padua. Ayan. Mega love shoutout po sa iyo. And Mirna Javier. Pas Bisda. Mega love shoutout po, Evelyn Makmak. Ayan, Evelyn na Makmak. Pas Bisda, narinig daw request mo. Gara Honesty. Mega love shoutout Miss Bell. Ayan, si Miss Bell. Sa ating lahat, wala tayong pampa-remembers at palipad. Support na muna tayo kay Kalampitos. Ayan, hindi lang po na pagkakataon ay kailangan natin magpalipad. Kasi, na tanggal yung ating mahiwagang pinagpapatukan. Ayan, gandang hapon Kalampitos, sabi ni Renzel Dave. Ayan, Renzel Dave. Siguro tong Renzel Dave, yung Renz, ikaw tapos yung Sel, anak mo, tapos Dave yung asawa mo. Banji Centeno, pa-jacket po. Mamaya po tayo magja-jacket kasi muna tayo sa mga moderator. Okay lang po, Jennifer Estordiwat. Okay lang po. Kasi kahit medyo busy po tayo, ay nakapag-live din po tayo paminsan-minsan. Ayan, Nancy Padua. Ayan. May Mags Family Adventure. Magandang umaga, Kalampitos. Miguel, tanghali na po. Ayan, bless Saturday, Kalampitos TV. God bless and more subscribers. Elsa Kakal. Maraming salamat po, Ma'am Elsa Kakal. May Mags Family Adventure. Sorry, tanghali na pala. Siguro kagigising mo lang, kabarid. Ayan, handugan ko yun ng isang awitin na talaga namang kanina ko lang narinig. Maganda pala yun. Yung baby. Baby, I love you. Ayan po, awitin na nasaan na? Ito to. Sana hindi po tayo pumiyok.
Kinakabahan ako. Baby ko, kumusta ka na? Ako ba'y iniisip mo pa? Baby ko, hanggang saan ang tamis ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong hinihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Baby ko, kumusta ka na? Ako ba'y iniibig mo pa? Baby ko, hanggang kailan ang pangako ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong maghihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Ako ba'y iyong maghihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Baby ko, patawarin mo ako. Baby ko, patawarin mo ako. Thank you so much mga kalingap. Ayan, shoutout ulit tayo. Sista Love, mega love shout out. Rabason TV, ayan, mega love shout. Bro, hello bro.
Basta tangin mo yung plate number. Magko-complain tayo, bro. Kunin mo yung pangalan ng enforcer, bro. Magpapile tayo ng complaint. Sayang pera mo. Saan ang lokasyon mo ngayon, bro? Ayan, si Gemma Guillermo. Hello, Kalampitos. May kalab shoutout po, Miss Gemma Guillermo. Sino ba yung baby may kalampitos? Miss Girl, ayan. MM143 vlog, may kalab shout out. Early Birds TV. Ma'am Gemma Amarato, may galab shoutout, sabi ni Rabazon TV. Early Birds, kuya lang pala ni Grace naka-live. Mila Ragay, mega love shout out. Leo Sancho Borabo, mega love shout out po. Entay, bakit si Chris may pa-join pa bago mag-comment? Sana nagahin kayo at ibang kalingap na pwedeng open comment. O ba't ganun? Baka may napindot lang po mga kalingap. Caroline po Paul Vlog. Hi po, musta watching from Hong Kong. Kumusta po kayo dyan sa Hong Kong? Red Rose. Hello Kalampitos, good morning. Good morning po, madam. Nasa Naga ka pala, bro. Punta ka dito, bro, ngayon, bro. Basta, ang gawin mo, bro, kunin mo yung pangalan ng enforcer. Enforcer. Magpapile tayo ng complaint. Ano, bro? Sinaida Pabilio, mega love shout out. Ayan, Gara at SG. Nancy Padua, nag-PM po ako, sabi ni Gara SG. Ayan, Karen Altares, mega love shout out po. Pwede kayo mag-concert sa bahay ni Kuya Bal. Kaso ayaw ni Kuya Bal. Hello Manay, Geraldine Prado, number 28. Kalamputas ka dyan. Irene Biruan, mega love shout out, sabi ni Irene Biruan. Ayan po, Sister Loves 8. Ayan, marami tayong shout out. Caroline Paul Vlog. Ayan, Estrella Torado. Gemma Guillermo. Ayan, kanunan niyo po si General Guillermo. Ayan, MM143 Vlog. Hello po, sabi ni ni Manay Geraldine Prado. Arlene Bahols, good PM, Kalingap Kalampitos, good PM din po. Ay, good AM. AM ba? Okay. Joanne Junari, Rabason, mega love shout out. Private dun. Ayan, Solo Wonder Moon. Wow. Napapanood ko dati itong Wonder Moon. Siguro may ligtos sa karton si Solo Wonder Moon. Basta wag mong bibitawan, bro. Ano mo lang, magpapal tayo ng complaint. Chong, hello po. Jem Entay, mega love shout out po. Meron na tayong 53,000 million viewers. Hello po sa lahat. Ayan, kakanta pa tayo? Sinong gusto pang kumanta? Magigising tayo ng tulog. Ayan, Solo Wonder Moon, tawan-tawa. Lawlaw. Ang lawlaw, bro, yun yung isda yan. Si Bebang po ay parang na-stranded yata sa Sorsogon. Sabi niya, magchat-chat na lang daw po siya. Kaya pag sinapan ko si Bebang sa isla, walang atrasan, doon matutulog. Oy, salamat po sa nagpalipad. Annalyn Pandom.
Wala pong ano, wala pong doon po kami matutulog sama si Bebang. Sila sagap daw po uuwi kasi talbis. Pasbisda. Ano yung pasbisda? Karen Altares. Ang gandang araw din po. Ironman. Oh, si Ironman. Malit pa yung channel ko nito. Dito na to si Ironman Ribo Vlog. Idol, magandang araw sa'yo. Shout out po Sis de los Reyes. Sabi ni MM140 Vlog. Jezebel Matsumoto. Ano ba yung mga harigato? Kanta ka na. Ano po yung kantay natin? Ay, yung ano, ikaw ang dahilan. Sige, sige. Yung isaw ang dahilan. Isaw ang dahilan. Hello. Ladies and gentlemen, Joseph Manoba, may galab shout out. Nasaan yung isaw? Ito na po, isaw ang dahilan. Ayan po, manggigising tayo ng tulog kung sino may natutulog yung tanghali. Isang magandang tanghalian po sa inyo lahat. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Salamat po sa patuloy na panonood. Tsamba lang po. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama ay para lang susukot isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Salamat po, salamat. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi.
ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang mahal. Salamat po, salamat sa ating mga ginigiliw na mga viewers ngayong tanghali, at kahit tanghalian ay kung kayo nagkatanghalian, sana masarap ang inyong ulam. Ayan na, Percy Official Channel, shout out Rabason TV, sabi niya. At tayo magbabatian muli. Bati-bati. Ayan, bati. Huwag tayo mag-aaway, dapat laging bati-bati. Ayan mga kalingap. Ako, may commercial pa ako. Skip to na. Ayan, salamat sa 70,000 viewers na nagtsatsaga sa akin. Ayan, MM140 Vlog, Sweet Charms, mega love shoutout. Carmelita ng Keep Safe po. Salamat po, Ma'am Carmelita. Naku. Ba't may baril? Lea Galbi, bravo, salamat, salamat. Ayan. Morpa Kalambitos. Medyo may sipon tayo ngayon, kaya ano, mild muna ating kinakanta. Kala mo naman singer, ano? Ayan, Rabason TV, Percy Official Channel, may galab shout out po. Sabi ni Bro Rabason TV. Yan. Yan. Walang nanonood na ano natin na supportan po natin ang ating mga official Kalingap partners. At 38 na po yung ating official Kalingap partners na category A. At ang pang 39 daw po dyan ay si Kuya Bal Santos. Tingnan natin yung ating tahan ng 39 official Kalingap partners. Nako, sino may kopya? Nawawala. Ayan, dikitan po daw natin si Mrs. Capeso. Ayan. Mrs. Capeso. Ayan, pa-subscribe po natin ng kanyang channel. Si Mrs. Capeso Vlogs. Hanapin mo natin yung kopya ng ating mga official Kalingap partners na 38. Sino kaya may kopya dito? Hanapin natin doon sa mag-backread tayo. Ang dami na kaya. Backread. Ayan, backread tayo ng ating mga official Kalingap partners na 38. Pang 39 daw si Kuya Bal Santos Matubang. Puro message ni Jig Guevara dito. Ayan. Official. Attention. Ayan, wag po kayong aalis hanggat hindi ko sinasabi. Joke lang. Naku. Ayan, mahanap din kita. Kunting tiyaga lang. At isa-shoutout po natin ang ating lahat, ang lahat ng ating official Kalingap partners. At yung iba kasi na category B, hindi ko pa tanda. Ayan, category B. Ayan. Category A muna tayo mga Kalingap. 72,000
Una, dito si Darius. Shoutout ka Kalingap Darius. Sabi ni Rabason TV. Ang haba ng aking pinakrit. Saan kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Ayan na. Kayo muna po magbatian dyan hanggat hinahanap po ang ating mga official Kalinga partners na 38. Ayan na. Maripas, mega love shoutout, sabi ni Kalingap Darius. So Kalingap Darius, I miss you like crazy. I miss you like crazy. Any modern word can say. I miss you like crazy. Every minute to every day. Good, I'm so down. Ay, si Kalingap Darius. Wala po mga Kalingap. 38 na yun ni 38. Risa Alba, mega love shout out. Magpo-promote yun ang ating mga Kalingap partners ngayon kasi matagal tayo naging busy sa pang-araw-araw nating ginagawa. Mamaya po ay pupunta mo natin yung isang malapit na nakatira doon sa basurahan. Doon siya nakatira. At marami siyang mga anak at ang pagbabasura yung kanyang ikinabubuhay at pinapakain doon sa kanyang mga mahal na anak. Ayan, abangan nyo po mamaya i-upload ko. At mamaya po pagkatapos ng ating live ay pupuntahan na po natin ang kaawa-awang kalagayan ng isang nanay at kasama ang kanyang mga anak. Parang ako si Duterte My God, I hate drugs. Kung ikaw ay kinakagat ng lamok, huwag kang magpakagat sa lamok. Patusok ka. Dahil ang lamok, hindi yan nangangagat, nanunusok. Ayan ang haba ng ating mga backread, mga Kalingap. Sana po ay patuloy kayong tumangkilik sa ating mga Team Kalingap, lalong-lalo na kay Kuya Bal Santos Matubang, Kalingap Rob, Ate Edna, at sa lahat ng ating mga official Kalingap partners na talaga na mga ginagawa ang kanilang mga parts para makatulong sa ating mga kababayan. Ayan, sino pala si Benz TV? Si Benz TV po, ang pangalan niya si Benz TV. Kamukha na din ni Duterte. Naku. Kamukha na din. My God, I hate drugs. Guwapo si Duterte Nako, hello po Maria Cecilia Arenado. OFW Nanay, hello Nanay, mega love shout out. Okay na, ito na po ang ating listahan ng mga official Kalingap partners. At ang nadito po ay 36 lang. Sino ba yung tatlo?
Kung nanonood man po yung tatlo na hindi ko nabanggit, yung dalawa pala kasi pang 36, 37, 30. Dalawa pala kasi pang 39 si Kuya Bal Santos Matubang. At ito po, nabiyok. Ayan, nangunguna po dyan si Kuya Mer. Miss Mary, may galap shoutout po. Number 2, si Bobby TV 143. Edward T. Pakisubscribe po ng kanilang mga channel. At syempre, si Kaagapay, si Kalingap Darius. At ang ating Muse Ramel Tolentino. Channel po niya. Baka madalaw niyo po ang channel ni Ramel Tolentino. Kasama po siya sa 38 official Kalingap partners na kategory A. Ang sumunod po ay walang iba kundi si Cruz 4 TV. Ayan, si Cruz 4 TV. At syempre, ang inyong hinahangaan, walang iba kundi si Netan Cute Vlogs. Ayan. Kung nanonood ka man si Netan Cute Vlogs ay talaga na mga napakaganda ng mga content niya, puro patawa at doon pa sa bundok ng tralala. At siyempre ang lingkod si Kalampiros TV. Alright, maraming salamat po sa laging pagsuporta. Ayan po si Edward T. Kasama po yun sa Kalinga Partners Official Category A. Nasaan na ba tayo? At syempre yung nasa businessman to si Nel Martinez. Minsan na siyang gumawa ng isang social experiment, tinaray niya. Okay naman, marami din naging views. Nel Martinez. Pakidalaw po ng channel ni Nel Martinez, mga kalingap. Ayan. At syempre si Colonel Dayanan. Ayan, simpleng vlogger din yan. Simple pero busilak din kung tumulong. At syempre walang iba kundi si Joey the Great, ang sorbiterong vlogger. Ayan. Na kung tawagin ay si Tiklo. Si Joey the Great. Ayan, ang ating official Kalinga Partners Category A. Ayan ang ating Kalingap official na sumunod ay si Sis Bella Ayup. Ayan po si Sis Bella Ayup. Nasa po siya, nasa Davao, Mindanao, nasa Mindanao po siya. Sis Bella Ayup. At ang sumunod po ay si Red Zane TV. Ito yata po nasa diet to si Red Zane TV. Ayan, si Red Zane TV. May galab shout out. Si Red Zane TV. At syempre sa ating laging kasama dito sa Kamsur ay walang iba kundi si Sagap TV. Si Sagap TV po ay masipag din po siya. At sa hindi po nakakaalam ay dati po siyang kasama ni Virgilin Chaos. Dati po siyang cameraman ni Virgilin Chaos. So, maganda yung pinagsamahan nila ni Virgilin Chaos. At ayun, malayo na yung narating ni Virgilin ngayon. Ayun, bilib din ako kay Virgilin. At maganda naman yung naging samahan nila. Si Sagap TV. At syempre nakita ko na rin to nakasama ko rin sa papunta kay Lola Damiana, si Tim Kagawad. Ayan, si Tim Kagawad po ay siya po yung nakatagpo kay Lola Damiana, unang nakatagpo kay Lola Damiana at humingi siya ng tulong kay Kuya Bal Santos Matubang. Ayan po, totoo po yun. Si Tim Kagawad. Si Roel of Malalag, po ay pamangkin yata po ito ni Kuya Bal. Roel Matubang to. Ayan, nasa Davao din po to, lagi silang magkasama ni Bella Ayup, si Roel of Malalag, mga kalingap.
Talaga namang napakasipag din ito. Marami na rin pinagawan to na bahay si Ruel of Malalag. Ruel Matubang po siya. At ang sumunod po si Arventures Vlogs. Si Arventures Vlogs po ay ayun, active siya sa GC. Nakita ko na rin naman na marami rin siyang natutulungan. At okay naman yung content niya, si Arventures Vlogs. Nasusunod rin niya yung payo ni Kuya Bal. Arventures Vlogs, pakidalo po ng channel ni Arventures Vlogs. At ang sumunod po ay nadito sa ating live. Talaga namang hindi po to nagsasawang suportahan tayo. Nawala tuloy. Nawawala, hindi to nagsasawang suportahan tayo kasi walang iba kundi nakakasama din to ni Kuya Rene Osi. Walang iba kundi si Joseph Manuba. Mega love shout out po, brother Joseph Manuba. Kahit malayo yung lugar mo, hindi ka nagsasawang tumulong din para sa ating mga kababayan. Salute sa'yo, Joseph Manuba. At ang sumunod po natin ay walang iba kundi si Mons Channel. Nakasama ko na rin po ito sa dait, kaso mabilis din siyang umuwi. Si Mons Channel, isa nating kasama sa Kalingap Partners Category A. Ang sumunod po natin ay si KZTV. Itong si KZTV hindi ko pa to nakikita. Siguro isa din tong tumutulong sa ating mga kababayan na talaga namang hindi ka naman makakapasok sa category A kung hindi ka charity vloggers na dati nang tumutulong. At ang sumunod po natin ay si Balls ITV. Ayun po si Balls ITV, taga Quezon Province siya. Tumutulong po siya sa ating mga kababayan doon. At hindi ko alam kung bakit hindi siya pupunta sa Dait kahit malapit na yung Quezon Province sa Dait. Pero salute pa rin sa'yo kasi may pinapagawa siyang bahay ngayon, si Bulls ITV. At ito naman si sumunod natin na si Nelson PH. Nelson PH po, isa rin po siyang Kalingap category A. Isa rin pong charity vloggers na napakabait din po nito ni Nelson PH. At ang sumunod po natin na ngayon ay walang iba kundi si Gab Becerra. Si Gab Becerra po ay dati siyang OFW at umuwi ng Pilipinas para mag-vlog at tumulong din sa ating kababayan na nangangailangan. At umangat na rin po yung channel ni Bro Gab Becerra. Nandun po siya sa Dait ngayon at nagiging katulong din ni Kuya Bal sa paglilingap sa ating kababayan na taga-Dait. Ang sumunod po ay si Fernan Patron. Si Kuya Fernan Patron, isa po siyang pastor na talaga namang kahit busy sa pagbablog ay nagtuturo pa rin siya ng Bible study. Kaya saludo na ako dito kay Kuya Fernan Patron. At siya po yung lagi pumupunta kay Lola Ninita, kay Nanay Ninita, kay si Kuya Fernan Patron. Nako, ang kasunod po ay walang iba kundi si Bench TV. Ayan, si Nanay. Hello, Nanay. Yung lagi pong makita nyo sa video niya, lagi niyang binabanggit. Hello, Nanay. Malambing to si Bench TV. Kaya talaga namang okay din to si Bench. Nestor Parcon Polo. Ayan, hindi ko pa to nakikita si Kuya Nestor. Shoutout po at pakidalaw din po ng channel ni Kuya Nestor Parcon Polo. Itong si Manong Panday, parang bata pa to si Manong Panday.
Ayun o, si Choice TV, mega love shoutout Choice TV. Pakidalaw din po ng channel ni Choice TV. Isa ko pang dating ano ko siya, classmate ko ng elementary. Hanggang ngayon, suportado pa rin ako. Pare ko, mega love shoutout sa Choice TV. Ayan, ang sumunod po ay si Moto Air Channel. Ayan, isa po siyang kalingap partners official, category A. At walang iba, at sumunod po ay si Red Nobino. Isa po siyang si Kuya Red Boy po ay siguro kilalang kilala nyo na si Kuya Red Nobino. Siya po yung Defenders dati ni Kuya Bal. Ngayon ay actor. Kasi yung Defenders, pinalitan ni Kuya Bal ng reactor na lang, reactor. I'm not a reactor to match. Ayan si Red Nobino. Ayan, ang sumunod po natin ay si Victorious Shimshon. At malayo yung lugar niya, nasa Mindanao din. Ang karamihan po sa ating mga kalingap talagang malalayo talaga yung lugar. Ayan, kasi si Kuya Bal taga Mindanao din yan. Talagang mga taga Mindanao ay may pusong pagtulong talaga siya. Kantahan na daw. Mamaya po. Ang sumunod po natin ay si yung ating founder. Founder po natin sa media, Founder Bong David. Siya po yung broadcast. Siya po yung batikang broadcaster ng Kamaos Radyo. Founder Bong David. Ramil Bonita Aragon. Ayan, hindi ko pa nakita to si Ramil Bonita. Pakidalaw po ng kanyang channel. At Dong Henry Vlogs. Ayan, hindi ko pa nakita sila. Si Janjan Official. Ayan, si Janjan Official. Dati po yung The Good Samaritan. Yung aming bunso. Si Janjan Official. At syempre, si Alex Librada. Ito po si Alex Librada ay kapatid po ni Super Tekla. Apo, sa hindi po nakakaalam, ang kapatid po ni Super Tekla ay si Alex Librada Vlogs, na dating pangalan ng channel niya ay si Super Guard. Super Tekla po. Si Super Tekla. Super Tekla po yung kapatid ni Alex Librada. At syempre, ang pang 37 pala si Jay Guevara o yung dating bulabog. Jay Guevara, may galap shoutout sa'yo. Ayan po, yung isa, sino kayo yung isa? Sana may mag-comment kung sino yung isa, kung nakakilala ng hindi ko nabanggit. Bal Jacob Vlogs. Ayun si Bal Jacob Vlogs. Ayun si si DJ Electronics. Ayan, si DJ Electronics. Si DJ ayun nga po si DJ Electronics. Ayan nakaka-disappoint ganyan, parang may pinapaboran. Ayan po si Kaagapay kanina pa kita nabanggot, Kaagapay. Si Kalingap Darius, napakabait po niyan, si Kalingap Darius Kaagapay. Lahat po dito nabanggit natin mga kalingap, wala po tayong hindi nabanggit. Ayan sino po yung sinasabihan ni Kalingap Darius na may pinapaboran? Lahat po nabanggit na. And pa nga po si shoutout Joey the Great, nabanggit na rin kita sa mga 38 official Kalingap partners. At pang 39 doon ay si Kuya Bal Santos Matubang. Ayan una ko po yung nabanggit si Kaagapay, Kuya Mea. Ano yan? Wait lang po mga kalingap. May dumating. Nakalit.
ikaw na lang mag- Ayan na, shoutout na po ulit tayo mga kalingap. Nagsha-shoutout na po tayo pero meron pa tayong may nasasabi pa sa atin. May nakaka-disappoint daw kasi may pinapaboran na lahat naman nabanggit. Ayan, wala pa tayong pinapaboran dito mga kalingap. Lahat nabanggit po natin. Sa mga shoutout po na yan ay wag po tayong simpleng lang po, magkakaroon pa tayo ng issue. Ayan meron na po tayong 100 viewers at 214 likes. Itong si Kalingap Darius, kanina ko pa ito binabanggit. Ay, nasa na si Joey the Great? Joey the Great, mega shout out. Ayan, shout out muna tayo. Ayan. Okay. Kala ko ako sinasabihan na. Ayan po, okay na ulit. Kala ko ako yung sinasabihan yan. Okay po, maraming salamat po sa pagbisita sa aking channel. Nako. May wakwak daw. Ano po yung susunod na pinisinisipo na ako? Ano po yung susunod natin kakantahin mga kalingap? Ayan hanap ko ng kakantahin. Ang kakantahin natin, Walking in the Rain. Walking in the Rain. Baka umulan. Alright. Walking in the Rain, ladies and gentlemen. Walking in the Rain. Sitting by the window, singing song of love, wishing you were here because the memory's not enough. Well, my mind is silent, pretending I'm alright. If you could see it, then you would be standing by my side. It may be hard to believe you're the only one I need. It may be hard along the way. Your speeding I get when blue skies turn to gray. Feels like I'm walking in the rain. I find myself trying to wash away the pain, 'cause I need you to give me some shelter, 'cause I'm fading away. And baby, I'm walking in the rain. Every single hour, every single day,
I need to cry, my eyes are dry. I cry my tears away. Can't help but remember how you made me feel. You dressed my soul, you made me warm. You made my life complete. It may be hard to believe, yet I'll be the only one I need. It may be hard along the way. This feeling I get when blue skies turn to gray. Feels like I'm walking in the rain. I find myself trying to wash away the pain. 'Cause I need you to give me some shelter, 'cause I'm fading away. And baby, I'm walking in the rain. Oh, one who said and done remains the memories of days when life was fun. But now, when you were gone, I settle on to what's the setting of the sun. Feels like I'm... Okay. Maraming salamat po sa patuloy na nanonood. Hanggang ngayon ay meron pa rin tayong 93,000 million viewers. Teka, may nag... Ayan na. May dumaong anghel. Ano po na tayo? Mag shoutout ulit tayo. Shoutout sa mga mga ginigilo naming mga tagapanood at talaga namang walang sawang nanonood. Ano pa? Carmena Pregilina, wow, marunong ka palang kumanta. Job, invite mo din si Nathan Pitblog alias Bibang. Ayan po, shoutout Choice TV. Ayan, si Choice TV po, grade 1 pa lang, magkasama na po kami niyan. Nagtatambling kami sa dayamihan. Nangunguha po kami ng kuhol. Ayan. Nawala na po si Kalingap Darius. Ayan, salamat sa pag-support sa iyo. Pag-support Kalingap Darius, intindi lang natin, baguhan din 'yon. Yun lang may napikon na. Wala bad. Pinagpapawisan na nga po. Sinisipon pa. Sister Loves 8 Estrella Trina or not, may mga masasaktan. May mga basher pa naman na no dito, of course coming from family member is not good. Nawala ako sarili. Ayan, salamat po sa meron na tayong 1 oras ng ating pag-live at ako po ay pupunta na sa aking pupuntahan at ating tutulungan kung saan ay nakatira po sa tabi ng basurahan at doon po siya nagkakalakal para may pampakain sa kanyang mga anak. At abangan niyo po, mamaya ko po ay upload mamayang gabi. At maraming salamat po sa walang sawang suporta. Kuya Bal Santos Matubang, Kalingap Official Group of Channel, ay Kalingap Official Partners, nawawala talaga. Ate Edna, ayan, Kalingap Prab, ayan, si Kalingap Prab. Lagi ako dinadalaw niyan pag nagla-live ako. Salamat. Ayan, maraming salamat din Choice TV, Kalingap Darius, ayan, Lods, Beng Lorma, relax lang kasi. Opo, relax lang. Nata Simba, salamat po sa mga nanonood. Francis Cabrera. Ayan, sana po wag po
sa manood sa mga Kalingap partners natin, Team Kalingap. Team Kalingap. Yan. Patuloy po tayo. At ako po ay minsan lang mag-live sa loob ng isang buwan. Hello po, hanggang paalam po pansamantala. Ayan, hanggang sa muli. Paalam!